Sila. Pahamak talaga si Google Map, pahamak. Sikreto ko na lang. Hindi pa lang pamilya sa kalokohan tayo. Sikreto mo na lang. Sikreto ko na lang. Pag-ibig ko. Sikreto mo na lang. Oo mo. Halika na. Mataba ka muna, pati mo. Go. Opa. Bani tayo, bani. Ang tagpuan. Lukaw na. 7-Eleven stop. Anton, kasi tapos na. Jerry. What? Te, hi naman kayo kuya. Kasama kayo sa vlog ko ha. Subscribe nyo ako. Bilis sa mga kasama natin ang taga-Tagupan. Don't you know it's getting low, it's getting hard. Kain muna, kain. Usak-usak muna. Saka baba na ulit. Malapit na tayo. Yun, nawawala na kami. Bigla mabakas na. Ituro mo na lang sa amin yung daan. Ni. Thank you. Saan kayo ilan? Sige. Talong ka sa rin. What? Dito yung latagin siya. Sige. Quality. Rough road. Pahamak talaga si Google Map, pahamak. Let's go. Ayun, nagtitrail na kami. Unexpected trail to. Holiday. Yo man. So yun na nga. Nag-trail kami ng wala sa oras. Virgin na virgin tong lugar na to. Kaya ganito yung daanan. Unexpected to pero ganda ding experience. Tama yung sinabi natin dun sa may karinderya kanina na ito talaga yung dadaanan namin. Lubak-lubak, bato-bato, rough road. Parang sagno rin to nung first time namin dun sa Bagatanan, nung hindi pa simentado yung lugar. Ganitong ganito, talaga ang adventure talaga. May hinahanap pa. Woo! Renda nga pa iti kalsada, iti mo lapag ng kalsada. Simentong darati niya. Man kalsada nga dahil nalawak, iti mo lang umaya dyan. Dito yan namin, banda rin. Sige lang, sige. Let's go. Wala siguro. Siguro kaya na. Yes. Thank you. Tinalang, dito si Manong. Siya pala ang caretaker dun. Sa mga gustong pumunta dito, may konting trail talaga. Pero sabi ni tatay, may kotse daw dito na pumunta. Sa mga first timers, yun. Ganda din dito kung talagang hanap nyo is adventure. Ito talaga yun. Uy, nakikita ko na, naninag ko na yung dagat. This is it. Naninag ko na yung dagat. Woo! Ayun na. Man, ang daming tao, nakita mo? Hindi ko alam kung bakit siya tinawag na Pulipera. Hindi siya ganun talaga napapasok ito. Kaya yung iba kasi galing ng Patar.
Yung iba galing ng Agno sa Bagatanen. Ito na, malapit na. Ang ganda pala. Oh, ang daming motor. Woo! Woo! Yan pala yung island, no? Yan pala yun. Sikreto ko na lang pag-ibig ko. Sikreto mo na lang, oo mo. Sikreto ko na lang pag-ibig ko. Sikreto mo na lang, oo mo. Halika na. Sikreto. Saan? May tindahan pala dito eh. Dalawa pa. Isa pa. I tell myself, oh, I must be insane, playing along this not a crooked game. Oh, love is blind, pure, honest and true. Enjoying the sound, holding hands with you. Positive. Kaya diagno ni Manji pinakabasti nga bantay jay. Wen. Yun o. Yung laman niya. Ito na yung bayaw yung request mo. Hindi mo na natikman. Talaga sa maatoy. Oo. Pero pa yung talaba. Oo. Yun ang gusto kong request. Naka-black. Benta din yan ate? Opo, sir. Oo. May pansit puti may benta dito. Yan para pag sa mga subscriber natin na pupunta dyan. Meron po, nagtitinda ng mga merienda. Ayun. Kompleto pala dito. Tignan nyo naman. Virgin na virgin pa. Hindi pa masyadong maluwang. Masikip pa siya. Pit na pit. And virgin place pa lang talaga siya. Natin. Right. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo. Oh no. Kain muna tayo, kain. Para may lakas mamaya. Tingnan nyo naman. Ang ganda. Yun, kita nyo naman. Ang ganda. Puro bato. Yun, lalarga na kami. Papunta kami doon, tatalon. Kasi nung tumalon ako, walang sumalo eh. Subukan natin tumalon kung kaya natin talunin yung tinatalunan nila dito. Ihi muna ako. Bishi! Ah! Yun pala yung Abagatanen, Surip, Patar. Try mo? Sabihin mo para ma-video ko. Bakit? Oh. Kaya. Walang tulakan na. Gusto pang mabuhay man. Mga panahon pa ng dinosaur tong clam na to. Oh. Okay, subukan kong tumalon. Tatalo na tayo. Dito naman talaga yung pinunta ko eh. Gusto kong ma-experience yung tumalon. Magamto lang man nga nagsimputa ka tao. Kita mo dyan talo maman. Good luck. So. Kaya? Kuha? Dito ako man. Bilis. Woo! Alright. Quality. Go!
Nugal alanganin ka man, masugat ta sa kam dito. At pagbabad di kam. Ito naman. Naka-record naman. Pauna muna kayo, please. Try ko lang ito sa ano, natin. Mataas, yung gato. Para sa views man. For the views! Woo! Woo! 1 million views. Sukatin muna natin yung lalim. Nanginginig yun. Man, baba ka muna. Sukatin mo. Ton. Sige, malayo mo. Samantalang ako naman dito ang walang jowa. May jowa ka ba? Wala pa naman akong pamilya. Sige. For the views. You know? Pero kahit ganito kung binata, gusto ko pa mabuhay. Mahal ko pa ang buhay ko. Kompleto. Lahat ako. Basta may kasama ko sa mga. Oy! Bilang mo ba ako? Kailangan kompak na naman. Pangkapan. Kayo men. Susunod ako, susunod. Malalim yan. Ako mauna. Iramin ko yung tsinelas mo. Sige. Grabe pa naman ito. Yan para hindi matanggal. Man. Video na yan. Naka-play na? Kailangan start. Jump. Ito na, ito na. Ito na! Ayun. Right! Quality! Malalim! Nice! Quality! Jump! Quality! Woo! Okay. Yes. Kami naman dito lang. Ngayon na-overcome namin yung fear namin sa height. Pero nanginginig pa rin ako. Kuya, parang familiar ka, kala ko banda. Tama po ba? Hindi po. Hindi ka mukha mo yung yung banda. Sorry, napatingin ako doon po. Hindi ah. Kaya tita. Okay na. Sisi po. Ayun, palis na kami. Ingat sa amin. Thank you kay Mark Anthony Sergio. Ganda dito. Aman, thank you. Tara, ride safe. Let's go! Alright, thank you. Thank you. Thank you. Next ride.